So hello guys, short tutorial muna tayo paano convert this folder or i-compress natin ng folder into a RAR file, then magsaset tayo ng password. So ganun lang ang tutorial natin ngayon. So first, select itong folder na i-compress natin. So compress to not email but this one. So mako-compress na siya sa RAR files. So yun, wait lang natin matapos ang compression. Okay, 31%. So mga simple lang nga pala itong mga tutorial natin ngayon. So okay, malaking tulong din to para sa mga mga estudyante natin dyan. So ganoon lang, magko-compress tayo ng file, then after magsiset tayo ng password dun sa file para kung may gusto kang share nun, so siya lang makaka-open pag meron siyang password. So natapos natin ang compression, so ito na siya. So next step natin, magsiset tayo ng password. So open this file, then pag na-open na tong file, kaya mo yung ma-open, close muna natin. So next, to set password into a RAR file, so all you need to do, parami ito yung na-open natin guys. So ang gagawin mo lang, open file. After open file, ito na siya. Then after, go to tools, then after sa tools, convert, then after convert, compression, then after compression, set password. So ganun lang kasimple mag-set ng password. For example, 123 123. Okay. And okay. Are you sure you want to encrypt your? Yes. Then save, then okay. Okay, na siya, nag-extract and nag-create na po siya ng password. So pagkatapos ng adding, ito siya guys. So automatic makakaset na siya ng password. So kung meron kayong mga important files na gustong lagyan ng password, compress, then lagyan ng password. So ganun lang yung steps. So thank you for watching and have a nice day. Bye bye. Ay, open pala muna natin. Joke lang. So yun na yun. Nagko-compress na siya 80%. Then after that, makakaset na tayo ng password dito. Okay. 97% and 100%. Testing. So medyo matagal pag nag-convert. Medyo lang. It depends on your file na i-compress. So maliit lang yung files natin pero medyo natagalan. So it depends on the files. So ganun lang kasimple mag-set ng password. So kung meron kayong gustong ipagawa ng tutorial, comment nyo lang sa comment section. So again, to test file kung may password na siya, okay, open natin, extract natin sa desktop. So yun, okay, need na niya ng password. So ilagay natin yung password na sinet natin kanina, and yes, to all files. So yun, ganun lang kasimple. So thank you for watching and have a nice day.